in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be. Good morning guys! Today is December 5, Sunday. Dito tayo sa labas kasi si Jan aalis mag-golf. Hindi ko lang kung sasama si Kuya. Are you coming, Kuya? No? Ayun si Kuya, oh. Oh. Saan ka napunta, ya? Honey boy. Ah, ikakabit niya yung trailer. Doon agad si Kuya, kaya pa pumunta doon si Kuya. Hindi sasama si Kuya kasi adults lang. He just not coming back? No. Are you the one gonna put it there, yeah? Baka mahulog ka. Nalagay dyan ni Johnny Boy. Parang ang kapoy, no? Mag-golf ka, tapos marami ka pang ikakabit, tapos isasakay mo pa yun, tapos ganun ulit pagbalik. Maglakad na lang ako. Malayo siguro yung lalakaran. 18 holes kasi sila ngayon eh. Lagay niya yung kadena. Tapos meron pang electric. Diba? Ang daming ganap. I don't think so, yeah. Let Daddy do it, yeah. Let's go that way a little bit. Oh, si Kuya. And then straighten up. Yeah, just drive up slow. Oh, si Kuya. Straight. That way. Right, Dad. Go that way a little bit. And keep coming. Go, yeah. You're halfway up and hurry up. Go, Kuya. You just drive straight to here, mate. Yeah, straight. Go. Oh, takot siya. Right. Kung sisakyan, I'll do it. Ooh. Oh, yan. Yan na. Grabe naman. Honey, look. You've been scratching this here. See? It's all rust. Yeah, no. It's alright? Tingnan mo, oh. Grabe naman siya makapag-drive. Dikit talaga. No golf for you today, yeah? What are you doing here? That's not your uniform. Parang nasanay na siya pa nag-open ako nung... I know, because Daddy said it's only for adults. Ayan pa pala guys, tataliin pa, igagapos pa pala siya. Tapos ilalagay niya pa dyan yung kanyang golf sticks. Diba? Ang daming ganap pang nag-golf. Sarap na dito maglakad guys. Wala na masyadong obstacles. And tinanggal na ni Jan sa box yung mga ano ko. Oh. Ayan. Tapos dito na yung mga shoes. Ayan. So wala na dyan. And tinakpan ni Jan yung aking electric. Yung sinasabi ko sa inyo. Ilalagay ko dito pala yung cord. And ito yung aking spin lock car bar. So, mag-gym-gym na naman ako pag hindi na ako pagod. Pagod pa kasi ako kasi di ba nagluto tayo kagabi? Ay kahapon. Going now? Yeah. Alis na siya guys. See, good luck. I love you too. Bye-bye. Ayan yung kanyang sapatos sa golf. Every sports dito guys, iba-iba ang sapatos. Bye, Han. Alright. Dito na pa ako sa loob ng bahay, guys. Time check is... Oh, anong oras na? Namatay yung phone ko. Bakit? Kasi etong relo namin si Jan, hindi niya pa ina-adjust ata. 10:53. 10 o'clock pa lang dun sa ano namin sa clock. So, 10:53 na. And yung mga bata, late kami nagising, guys. What time did you wake up, Kuya? 7 o'clock.
7. Ako lang pala yung late, guys. And then, what did you have for breakfast? Spaghetti. Si Kuya ang nag-ano. Kasi ako late na akong gumising kasi nga sobrang pagod ako kahapon. And then, late na rin nakauwi yung mga bisita natin. So, yeah, late ako nagising. Then, si Jan umalis. Then, ang lunch namin, what do you want for lunch? Cake. Si Sak yun talaga. Pagising niya, si Kuya gusto niya fried rice talaga. Cupcake daw si Holly. Ang daming request. We still have cake. Yeah, we'll see ya. We'll see. Maybe tomorrow. Kasi di ba dapat mag-fried rice ako nung birthday ni Jan. Kaso bumili siya ng pagkain sa tawag nito, sa shop. So hindi ko na niluto and kulang na rin ako sa oras noon eh. Kasi nga nag-bake tayo ng cakes. Kasi usually, nagbe-bake ako ng cake pag may handaan gabi. Pero, that time, hindi ako nag-bake ng gabi kasi nag-edit ako, guys. Kasi vlogmas, diba? So, yun, hindi ko, sabi ko, gawin ko na lang kinabukasan. And, yun, ginawa ko kinabukasan. Kaya, dessert, tapos, handa. Na ulam, spaghetti ay umaga ko niluto. Kahapon ko niluto lahat. Alright, si Holly, yung iPad kasi may password. Don't look. And mag-edit muna ako, guys. Kasi we have to para hindi na tayo masyadong late sa mga vlogs. So, nag-edit pala ako, guys, and si Kuya, ayan, kumakain na naman siya ng parang red yung camera ko, no? Spaghetti. Time check is 11:19. Si Sak kumain siya ng meatballs only, right, Zach? Yeah, meatballs. Si Holly nakapajama pa. Okay lang, nasa bahay lang naman kami. So, mag-edit muna ako and then gagawin ko yung box after. Guys, kain na rin tayo. Kain na rin ako ng spaghetti. And subukan ko si Holly. Si Sak kumain siya meatballs lang. Si Kuya, nakadalawang beses na siyang spaghetti. So, kain muna ako. Then, after nito, mag-edit ako. And eto pala mga nakikita nyong box. Ito yung cord nung yung pinakita ko sa inyo sa labas. So, etong nakikita yung mga pangregalo yan, guys. So, i-unbox ko yan pag nasa school yung mga bata para hindi nila makita. Tapos, after kong makapag-edit, sana matapos ko agad, gagawin ko yung box. Yung balikbayan box. Okay, kain muna tayo, guys. Come on, Holly! 11:24 na. So, lunch na to. Sorry. Dito si Sak. Kumain na to ng meatballs. Ngayon, nagpapasubo siya. Si Holly, ayun, binigyan ko na lang din kasi si Sak na yung sinusubuan ko. Si Jonathan, kalaro nila kanina. Oh, Saki. I think he thinks I am one. Oh, wow. Alright. Tapusin lang muna namin to. And, yan yung dustpan tsaka walis. Yan yung... Yeah, wait. Tawag nito, yung mga book nila yung pinaggupitan kagabi. Gusto niya rin mag-solo siya. Ito na lang yung natry kasi kinain yung meatballs. Do you want me to put it here? Your spaghetti? Yeah. Ah, here, okay. But I have to heat it up here. Kumuha siya ng plato, hindi yan pwede sa microwave. Yeah, so, simutin ko na lang. And nandun siya sa aking kinakain niya yung meatballs. Sarap kasi yung meatballs eh. Isalamog kong sa Bicol. Kasi initing ko. Init ko na siya, guys. And, eto na lang daw yung platuhan niya. You gonna use this as a plate? Yeah. Alright. Hindi ko naubos, guys. And si Kuy, ayan na naman siya. Kinakain niya yung tira ni Zachary. Si Sak parang baliw doon. Oh. Inutusan ko si Sak. Nakunin niya yung mga uniform nila para labhang ko. Good, yeah? Yeah. Oh, nagtatagalog si Sak. What did you say, Sak? Sabi niya, sino ka? Sabi niya, sino ka? And then teacher said, did you just guess that, Sak? And what Zachary said? Yeah. Yummy, yeah? Drink a lot of water, please. Pinapatay ko na yung nila, yung PS. Sabi ko, maglaro na sila sa labas kasi maganda sa labas, oh. Ay, ayan. Maganda maglaba din.
Kuya, big boy talaga siya. Sarap ng kain. Pakinggan nyo yung mga bata, guys. Nagko-Korean, nagcha-Chinese, nagtatagalog. Nag-anyong si Saki. Sak, what did you say? Anyong what? Yup. Inutusan ko sila na ilagay nila yung mga labahan nila sa washing machine. Sak, what did you say before? Anyo nga sa'yo? I heard you. Yeah. So, eto na yung cake. Eto yung cake ni Kuya kagabi na hindi niya kinain. So, etong ibibigay ko sa kanya. Eto kay Sak. Eto akin. And this is for Holly. all things Holly. Tingnan nyo yung cake na yan, guys. Eto sobrang soft. See ya. See ya, Baba. I'm eating Oh. my yummy soup. It's my yummy soup. Sarap. Show up. Malam. Abos. Cake. Parang gusto ko pa. Ay, boss! Papa ako. Sabi ko siguro konti lang. Kasi iniisip ko rin, yung sa utak ko, ang sinasabi, hala, baka hindi ka na magkasya sa damit mo, kakakain mo, ayan. Not lose this to that. Dude, that was like tough. Isa pa. Please. Naman ko na lang ng tubig. Alright, boys! Ayan na yung down, boys. Wow, look at your body, Saki Bo. Oh, it's just... yung haircut nila pala. Why your son? Look, what happened to your nose? You got sunburn, kuya. That's sauce. Sak, show your hair. Why is that? Why? I lost. Because he lost. Inon ulit nila yung PS. Show your hair, kuya. Bagong Wow, this gupit not sila kagabi. Kuya, come here. Why, get this fork. Tinuisa ko. Whoa! Oh, look at that. I wish I have this. I wish. How about you, Ya? Kuya, let me see your Ya. Show me. Yeah. Uy, huli. Kasi, dessert muna. Ala, itago ko na to. Lagay ko na to sa harap kasi hindi ko na to titigilan. Tomorrow, gusto niyo raw magbaon. Are you allowed? Are you allowed to bring chocolate? Is there peanuts in it? No peanuts. Then I'll throw that. It's just chocolate. Is it alright? Alright. Kasi bawal ang peanut sa school. Anything na may peanut, hindi pwedeng dalhin sa school kasi nga may mga allergy na may mga batang allergic sa peanut na severe talaga. Kaya bawal ang peanut. I don't care if I go to school. It's fun week. It's fun week? Oh, yeah, that's right. So guess what? On the last time we didn't do water slide. Yeah, at school? Oh, last week na, 1 week na lang. School holiday na sila. So, fun week daw to. So, okay. Magdala niyo. What? Good job, yeah. Put in the sink. Oh, tapos na rin si Saki boy. How about you, Baba? Not yet? Okay, finish it. You want water? Yes, please. Okay, kailangan ko siya ng tubig. Ayun na naman sila, oh. And eto, wait. So, upload ko na to. Kasi tapos na siya. Wait lang, Baba. Kuhaan ko muna siya ng tubig. Thank you. Welcome. Okay, upload ko na yung aking vlog kasi na-save na siya, guys. So, uploading na yung vlog. Ngayon, ang gagawin na natin ay eto. And yung boys, inutusan ko sila na magsampay. Mom, can we Magsampay sila, ha? can we have one more box to put No more. This is for Philippines. Paubos na kasi yung tubleron dun sa jar. Ayan na si Sak. Nag-base lang siya. Ito mga chocolates na to. Sa second box na yan. Kasi ito puno na to. Yung isa, ayan. Puno na siya. Meron pa akong ilalagay. Meron pa tayo dito. Ito sa cotton on to. Para sa kapatid ko. Nandito na si Jan. Hoy! Hoy! Hello! Hang
Hang the clothes. Andito na si Jan. What Dad said? Oh my God. Dito na si Jan. May sinasabi si Holly na barbecue something. What? Us? Me too? You wanna? How do I? Why? How did you go? You're right? Alright. Hoy! Hang the clothes, hurry up! Wait, then that. Oh, can we stay for a long time? Come on! Hang the clothes, hurry up so you can go. I'm not sure. I wanna try the buggy. TJ, you gonna hang the clothes. Hurry up, do it. Hang the clothes, please. Now. I'm taking this. No, Daddy will do that. Ayun na si Holly tsaka si Jan and yung dalawang boys. Si Holly nagdadrive. Nakaupo siya sa... Wow, Baba! Wow! Can I come? Stop, honey. Can I come, please? Aray ko, aray ko. Go now or you're not going to the barbecue. Siya nagdadrive. Oh, ibababa. Honey, why? Honey! Honey! Jan! Honey, that's enough! Ay! Ayoko na! Holy, that's enough, Holy! Honey, ayoko! No! That's enough, honey! Ayoko na! I'm gonna jump! Shit! That's enough, fun! No! Mom! Oh my God! Honey, that's enough. I'm going down. You're gonna hit that thing! Shit! Holy, that's enough! Let's play See ya! No, it was. Nahilo ako. Si Holly lang kasi nagdadrive. Tinan mo si Jan ang nag-ano, yung ano ba, nung hindi ako makapagsalita. Siya lang yung sa paa. Ano na si Jan, tinutulungan niya na si Kuya andun sa buggy. Ayan. Gusto na mag-drive ni Holly by herself. So, iwan ko na sila dyan. Hindi ko alam kung sasama ako sa kanila. We'll see. Yes! Holly! Hala, si Holly na nagdadrive. Babay, slowly, ha? Hala, si Holly na nagdadrive. Just be careful, Baba, oh. Marunong na siya. You can go fast when you're going straight. When you turn, you've got to go slow. Like that. Okay. Three. Ang galing na ni Holly. Stop, take your foot off the pedal. Okay, watch the tree, Baba, ha? Girl, Bubba. Oh, no, I Instagram ko siya. you have to wait 12 hours and then the sea slowly pushes you to the... Wow! Pick up. You wanna pick? I can go slow. No, I'm alright. Okay. Bye. Sakay ako kasi magdadrive ka ng slowly. Tingnan mo siya, oh. I'll get a stop. Good job, Baba. Good job. Yung dalawa. Baba. May kaagaw na si Kuya siya kasi sa... I know this way to go. Okay, just slowly here. Oh shit, there's a bull there. Slow down. Okay, watch this one. Oh. That's it, Baba. Not fast, Baba. Oh, that's it. Okay, watch that. Okay, kinukuman siya ng daddy niya. Natambab. Guys, ang galing-galing niya na mag-drive. In-Instagram ko siya. Here, let me stop. Okay. Quick, TJ! I'm gonna take
for a ride first? Aww. Gusto rin kasi ni Kuya mag-drive. Alright, Baba, malulobot na ako, Baba. Are you wanna go back? Yes, please. Okay. Drop me off, please. Malamig yung hangin. Kamusta na yung aking balikbayang bag? Sabi ko magbabox tayo. Oh, Baba, what are you doing? Hang on. Look, footy. Move that footy. I might run over it. Alright. Okay. May obstacles. Watch out. Alright. Patapos na yung dalawa magsampay. Oh. Ano yung dalawa? Patapos na malulobot na ako. Bababa na ako, Baba. What's this? Drop me off, please. Drop me off, please. Here. Para po. Thank you. See you, Pop. See ya. Salamat. Good job. They're on the line. Okay, tapos na siya magsampay. Magbibihis na sila. 5 on 1p. Oh, 5? Why? Because there's no more pay. So sorry. Hindi ko alam kung sasama ako kasi nag-upload ako eh. Ito pa naman, natutulog to pag hindi mo siya tinatap. Tingnan ko nga. 65%, 49 minutes left. Paano ba? We'll see. Sa wakas Oy, baliktad! What? Baliktad yung ano niya. Ayan, si Sak, nagbibihis na siya. And si Holly, tatalian ko, kinuha niya na yung kanyang pabango, yung pang-spray niya. Huh? Yes. Where did you buy it? Oh, that's the one I got for TJ. So, talian ko muna. Ayan na siya, guys. And yung mukha niya, yung kagat ng lamok, tingnan nyo. Allergic siya sa mga bites. Come here, Baba. Tingnan nyo yung kanyang... Mom, are you coming? No, Kuya, because I'm gonna do the box and I'm uploading. And someone might, Come. Yeah, oh my... and they won't give us a present. And ayan, oh, kagat ng lamok sa kanya. Yes, yeah. Yeah, later, but you... My favorite. Oh, yung Nutella. Telebar. Yeah, Nutella bar. Now, that's yours. Yeah, but you're not gonna eat it now because you're going to eat dinner. Hindi tayo magluluto, guys, kasi doon sila magdi-dinner sa golf club. See you, yeah. Enjoy your dinner, da. Okay, bye. Enjoy. You got your socks? Okay. Naglagay siyang leggings. Yes, I will, Baba. Come on. See ya, Mommy. See you, Baba. I love you. Enjoy your barbecue, da, okay? Yes. Alright. See ya. Bye, Seki. Love you. Alis na sila, guys. Baba, you forgot. Mamaya na lang. Ilagay mo to dun. So, may kukunin lang ako sa garage. Kasi, para sa Pinas din yun. See you, Han. Enjoy your barbecue. I love you too. Yeah. Which car are you gonna take? The Amrak? Alright. Nandun na yung mga kids. Siguro. Nandito na sila. Oh. Alis na yung ama ko. Ngayon, ito yung mga kinuha ko dyan sa... Nakabox to dyan sa garage. Pang, ano talaga to? Pang Balikbayan sa Pinas. Matagal ko na ito nabili. Ito yung mini chopper. Yung nabili ko sa Kmart. Kita nyo ba? Ayan. And, meron din tayong citrus juicer. So, ilalagay natin yan sa box and stick mixer. Ayan. Hindi ba makita nyo? Ayan yung itsura niya. White siya. And eto, binili ko to nung pumunta dito yung mga girls. Maghahalo-halo sana kami. Kaso, tingnan nyo naman yung nabili kong ano. Hindi naman to yung pinong-pino na pang-crush ng ice. Ano lang siya, crusher lang siya, pero hindi siya yung pino, yung parang snow. So, ipadala ko na lang to sa Pinas. Maganda to pag gumawa sila ng yelo. Instead na ipalo sa pader, kasi yun ang ginagawa, di ba? Bibili tayo yung apisong, hindi ko alam kung apiso pa siya. Yung ice, tapos, i-ano natin sa pader para mag-break.
Ngayon, ayan. Padala natin to para dito nila i-crush instead sa pader. So, ilagay natin to dun sa box. Sa second box na to kasi yung isa puno na. So, balikan ko kayo. Okay, tara. Doon na tayo sa my Christmas tree. Kunin ko lang yung isang box. Ayan. So, ito yung isang box. Hindi ko mahanap yung packaging tape, yung pinaglalagyan ba? Hindi ko mahanap. Asa na kaya yun? Alin ba yung ilalim? Yung ilalim. So, ito yung pangalawang box natin. Kasi hindi ko mahanap yung pinaglalagyan ko ng packaging tape. Mano-mano. Mano-mano. So, meron ako. Ito yung nabili ko to nung isang araw. Sa Kohl's ko lang ito nabili. So, isang ganito. May 3 siyang rows. So, meron tayong 6 lahat. I-tape ko lang ito. Ay! Wala si Johnny Boy. Si Johnny Boy ang kasi ilan. Yeah. Okay, i-tape ko lang ito. So, mano-mano tayo. Mano-mano. Last year I thought about how things can come around just like that if everyone. So, tapos ko nang i-tape yung sa ilalim. Eto, gusto ko sana to dikit na dikit. Kung nandito si Jan, kaya namin tong dalawa. Kasi sanib para sabay yung pag-push nito. Kaso wala. Ako lang mag-isa kaya medyo malaki yung gap. Pero yan lang eh. Pag nalagyan ko na siya ng laman, ititape pa naman namin to ulit. Yung sa ilalim kasi kailangan matibay. So yeah. So lagyan na natin siya ng laman. Akala ko baliktad. Alright. Lagyan natin siya ng laman. Mga chocolates. Tapos, meron pa ako ditong ano. Para sa kapatid ko. Ito yung Under Armour na leggings. Ayan. Kakasya to sa kanya kasi mas maliit yun sa akin. Mas payat siya sa akin eh. Tapos eto nga, yung sa cotton, hindi ito cotton on. Jumper pang H&M. Mahilig yun sa black eh. So, ibigay ko na yan sa kanya. And eto yung sa cotton on. So, lagyan na natin siya ng, hindi ko tuloy alam. Eto na muna. Yung mga nasa box, ilagay natin sa ilalim. Yep. Ito. And meron pa ako dyan. Ewan ko magustuhan yun ni Bao. Hindi ko naman nagamit. Wait lang, kunin ko. No? Oh, wait. May tumatawag. LBC, si Ate Alma to. Yung sa box. Ngayon siya yung magpipick up ng box. Pero hindi pa today. Ang gagawin niya ay, pupunta siya dito sa bahay kasi ida-draft off niya yung declaration ng box. Kasi wala ako yung papel ng box na yan. Kailangan niya, no? Ayan na, nandito na siya. Hi, ate! Wait. Hi! Ayan na, oh. Yung isa, yung ginagawa ko. 3 to, te. Oo, just in case Yeah. Okay, bigyan kita ng ano ko ako ng tuna. Tara. Bigyan ko si ate ng isda. Sarap ko yung freezer. Yung tuna ba? Yote. Thank you. See you. Okay. Yun, alis na si ate. Ito yung binigay niya, oh. Kasi kailangan to, yung declaration. So, yung pinapakita ko sa inyo, eto nga, hindi ko alam kung ipadala natin. So, ito yung stand niya.
Ano to, cake stand. Ayan. Tapos, dito yung takip. Ito yung kanyang takip. Ayan, oh. Ganyan siya, guys. Diba? Sa cake. Dapat dito to sa table na lang. Bigat kasi. Feeling ko hindi to gagamitin ni mother. So, anong gagawin natin? Ibalik ko na lang doon. Kasi hindi rin naman to gagamitin ni ma. Tapos, bulky pa. Wag na lang. So, dito na lang siya ulit sa bahay. Ay, nako. Balik ko ulit siya. Meron lang akong malaking cabinet. Or paglalagyan nito. Buksan ko na to. Tapos ilagay ko doon para pag gumagawa ko ng cake, bubunutin ko na lang siya. Doon kasi, hindi ko siya na ilalabas kasi akit pa ako ng upuan or ng ladder para makuha lang siya. Tapos balik dito. Ay, kapoy. Okay, balik natin to doon. Kasi hindi to, feeling ko hindi to magugustuhan ni mama. Wala naman siyang paglalagyan nito. And bulky rin siya. O, sayang ng space sa box. Balik ko to. Alright. Diba? Ganun siya kahirap ibalik. So, na-upload na yung vlog. I-public ko lang muna. So, na-public ko na yung aking vlog for today. Gawin na natin tong box. Ilagay na natin yung mga chocolate. Pero hindi ko pa siya yung aayusin. Kasi bukas mag-shopping pa tayo para dito sa second box na to. Kasi hindi pa ito mapupuno. Ito nakita nyo na to. Ito yung nabili natin sa Woolies. Mga Toblerone. Kinuha na yung isa. Si kuya gusto niya pang kumuha ng isa. Siguro, bilhan ko sila bukas. Kasi paubos na yung sa jar. So, meron tayong, ewan ko, ilan na ba to? Nabanggit ko na yun sa inyo. So, ilagay ko lang yung mga chocolate. Kasi kailangan ko tong, yung grocery bag, kailangan ko yung bukas. Dito na lang to sa bahay. Kasi maliliit lang siya. Para kay Johnny Boy at saka sa mga bata. And ito yung favorites na malaki. Meron pang isa dito sa may ano. Ayan. And another Toblerone. Marami pa pala tayong Toblerone. Yung malalaki. Yung una kong nabili. Ayan. Ito oh. So, hindi ko na siya tanggalin siguro muna sa box. May pencil pa ni Holly. Si Holly na talaga naglagay ng pencil. Ay, tanggalin na natin yung pencil dito. Sige, tanggalin na natin kasi extra space pa siya. Yung mga bata, sobrang nalalakyan sila. Kaya gusto nila yung maliit. Okay, tapos ito na yung mga malilit na violet crumble. Yung, meron siyang ano, ay hindi pala to individual. Pag binuksan mo to, dapat kainin. Kasi hindi siya nakapack na isa-isa. Meron ako nakuha. Ito, bihira ko to makita dito. Ito yung Reese's na peanut butter, yung ano, feeling. Sa Amerika to eh. Wala nito dito eh. Pero ngayon, may nakita ko sa Kohl's. First time kong makakita nito sa Kohl's. Last time nakakita ko nito sa ano ba yun? Reject shop ata yun or cheap as cheap. So ngayon, meron na sa Kohl's.
So, padala natin to kasi gusto to ni Mama eh. Ganyan na may peanut butter. So, mayroon ako yung isa sa akin. Yung isa sa akin, 3, 4. And marami tayong violet crumble. Wala, parang puno na siya. Ayan, more chocolates. Ito yung Turkish Delight. Magugustuhan niya to. And more chocolates. Dami. Fruit and nut. Ayan, Black Forest. Turkish Delight. Puros chocolate. And ito yung sultanas. Sultanas. Nasa, para siyang jar. Hindi jar siya. And almonds. So, yan. Yan yung mga chocolates. Bukas ko na lang ayusin. So, yan guys. So, diba? Bukas mamimili pa tayo ng basta bahala na. So, igilid ko muna to kasi tapos na yung ating box. Ay, hindi pa siya tapos. Ngayong araw, tapos na siya kasi nailagay ko na yung mga dapat ilagay. Kasi gagamitin ko ang etong eco bag at saka to. Kasi magsha-shopping tayo. Mag-aalas 7 na guys. And tingnan nyo sa labas. Ang taas pa ng araw. Diba? Ganyan pag summer dito. Anyway, kakain na ako guys. Meron akong rice at saka yung tirang chicken. And malapit na yung Christmas party namin. Kain ako. Lamon ako ng lamon. Yung damit ko, baka hindi sa akin magkasya. Hindi ko pa sa inyo napakita yung damit. One day. Kasi dumating na yun eh. And yung mag-aama ko pala, wala pa guys. So, kain muna ako. Kasi nagugutom na tayo. Kanina pa ako kumain ng spaghetti, diba? Tapos, ito na yung next. Okay, kain muna tayo, guys. Dito na sila. Di ba tapos kumain? Mom! No, he didn't. Mom! Yes. We had some ice cream there. Did you? Was it I good? got pedal. Pedal. Pedal? Ah, for ice Paddle pop. Paddle pop. And how about you, Kuya? Why you got money? Oh, That's it's mine! I want it! Is that yours? Yeah, Dad gave me it for casual day tomorrow. Oh, for casual day. Yeah, I'm using it for casual. So what you gonna wear tomorrow? Anything? Casual. Yeah, I know. Yeah, I don't know. I'll find something in there. Yeah, so gwapo, yeah. And nanonood ako ng Korean drama, We're gonna play 1v1. Reunited Worlds. Ang kanyang title. And ito yung aking Coco Bella. Busog na ako. Parang hindi ko na siya mauubos, guys. Which is good. Kasi gusto ko sana wag na kumain ng rice pero hindi ko pa kaya. So, yan. Nandito na sila. Maingay na naman kanina ang ano, diba? Ang tahimik. So, manood muna ako saglit. Now, Ate Alma, the one who gonna get my box. What day is she picking it up? She said she's gonna ring me on Sunday. So, but I'm just gonna leave it here. Yeah. So, Sunday kasi pipick upin ni ate. Sabi ko, ilagay ko dito sa labas kasi alis kami sa... I'll make this. Yes, kuya. Nutella, okay. Dessert. Si kuya. Ako, natitemp ako dito, oh. Wait, we can Okay. get that. Yes, or this one. You should try this one. Nope. Why? You haven't tried it. So, try niya yung Nutella. How about you, Baba? It's sad we can't have this at school. Yeah, you can't. You can't because there is a Guys, peanut. Baba, turn off that now, please. Yes. Only 5 minutes or 10 minutes, okay? Okay? 100 minutes. Whatever. 10 minutes. Can you please put this back to your room? I didn't. Sorry. Mom, you forgot. Yeah. You want some, Han? Inalo ko si John. You alright? Sure? Good night. Are you fishing tomorrow? Tulog na siya, guys. Ha? What's your face, Papa? May fishing siya tomorrow. Tingnan, matulog na si Jan. Taas pa ng araw. Ha, look at the sun is still up. You're going to bed? Ano na kasi? 7:30 na, oh. 7:33 na, guys.
Pero ang liwanag pa. May sinampay pa ako dun, oh. Thanks for the iPad. Yeah, only 10 minutes, okay? 10 minutes, boys. Bedtime soon. iPad. Ano sila bukas? Casual day. Nagbukas ako ng isang recess, guys. Sarap. Namiss ko to. Maliliit lang siya. Which is good. Para siyang curly tops. Ang size niya. Diba? Diet ba? Hindi. Ayan. Yan yung pinapanood ko. Update, guys. 9:33 na. Kanina pa tulog yung mga bata kasi may pasok sila and si Jen din tulog na. So, i-close ko na yung vlog. Bukas shopping tayo para sa Balikbayan box. And hindi ko alam kung nabanggit ko sa inyo na may gamit tayong lip tint. Actually, everyday nagli-lip tint ako pero hindi ko alam kung nababanggit ko sa inyo. Isa to sa mga na-haul ko sa inyo nung nakaraang araw. Ito yung, ang gamit ko naman ngayon ay yung Dasik na Blur Velvet Tint. So, yan ang gamit natin today. Yung shade niya ay Maple Rose. Nung isang araw yata, flat rose yung gamit ko. And kumain na tayo. Andiyan pa rin siya. Yan. May pagka, parang orange siya, diba? Kaso hindi na masyado kita kasi kumain na tayo and uminom. So, i-end ko na yung vlog, guys. Yun na yung vlog natin. Thank you, guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. See you tomorrow, guys. Good night. Bye. Still I wait.